it's your teacher vlogger. Yeah! For today's vlog, I'm going to share to you the very good news. Last April 1, na-demonetized etong channel ko na to. Yung original na Hanili. Pero, nag-email sa akin si YouTube. Nag-email sa akin si YouTube nag-email sa akin si YouTube na na-reinstate daw nila yung channel ko. Ito yung sinabi minessage ako ni Google. Yan, sabi sa akin. Hello, thank you for clarifying your situations. We have reviewed your appeal and have reinstated your account effectively, immediately. Like, the best email so far. For today's video, sasabihin ko sa inyo yung mga ginawa ko at kung paano ako na-reinstate. Last April 1, na-demonetize yung channel ko dahil sa invalid traffic activity. Na dahil daw may invalid clicks, kasyo ganito, kasyo ganyan. And then after a month, May 1, nag-appeal ako. Sabi ko, ganito ganyan, wala naman talaga akong ginawa na masama. Pero, nag-message sila sa akin, ito sinabi nila, na hindi na nila mag-reinstate yung account ko. So, wala na ako ng pag-asa. Kasi, wala na talaga Paulit-ulit ako nag-a-appeal. Paulit-ulit din sila nag-i-email sa akin na rejected yung appeal ko at wala na silang magagawa sa channel ko. Dahil mahal ko nga pag-vlog, mahilig ako mag-video, wala naman sa views yan, wala sa subs. Ang gusto ko lang naman ay makapag-share at bigay sa inyo ng mga information and sharing na ganyan. So, gumawa ulit ako ng bagong YouTube account. Pero nagulat na lang ako kasi one time, habang nag-i-scroll ako sa YouTube, naklik ko yung video ko. Naklik ko yung video ni Hanili daw first. Gamit itong laptop. Sabi ko, bakit may ads? Bakit? Tapos pag-check ko, oo nga may ads. So, tinignan ko sa YouTube Studio yung aking lumang YouTube channel. At meron nga ulit siyang $sign na ganun. So, chinek ko yung aking email dun sa luma kong YouTube channel. At, ayun na nga, nag-message sila sa akin na nag-reinstate nila effectively, immediately ang aking YouTube channel. Like, oh my goodness. Thank you po, Lord. So, di ko napapahabain pa. Sabihin ko na sa inyo kung ano ba yung ginawa ko. Ano ba yung nangyari? Bakit ako na-reinstate without even knowing why? Pag-check ko dun sa lumang YouTube channel ko, yung mga videos ko na halos 800 views lang. Dati, nasa 700, 800 views lang 4 months ago. Ngayon, nasa 3K views, 2.8K views. Like, hala, ang ganda na standing na tong channel ko. Nakakahiya naman. Umabot ng 8,000, umabot ng 9,900 views yung mga videos ko dito sa aking channel na to. Siguro, isa yun sa reason. Kasi naging healthy yung channel ko. Kahit walang nag-a-advertise dun sa mga videos ko, may nanood. Feeling ko yun yung reason na kahit demonetize yung channel ko, kahit napabayaan ko na yung channel ko yun, naging active siya at madami yung engagements niya. Madami yung engagements niya sa mga nanonood. Siguro naisip ni YouTube ko, nga, no? Pagkakakitaan din natin to, so, sige na, i-reinstate na kita. Nung nag-apply ako, ayun, na-reinstate ako. Ito yung sinabi ko sa aking appeal. Ito na nga. Kinlik ko ulit to. Diba may message sa akin dati si Google Adsense. Sasabi daw na-disable yung account ko, ganyan. So, meron dito sa baba, once you've made changes to your site, you can comply to the blah blah terms of service. You can reach out us using our appeal process. So, click nyo yung appeal process and makikita nyo dito itong ating invalid traffic appeal. Ito yung sinabi ko doon sa una, of course, please enter your name, yung name ng channel nyo. Yung publisher code, nandun yun sa email sa inyo ni YouTube.
Tapos, contact email address, yung email address na ginagamit nyo dun sa YouTube channel nyo. Tapos, URLs, yung mismong link ng inyong YouTube channel. Yun yung nilagay ko parehas. Example URLs, tsaka dun sa URLs or app ID where you intend to place the ads. And then, have you ever purchased traffic to your sites, mobile apps, and YouTube channels? Sabi ko, no, of course. Kasi kapag nag-guess ka dyan, nakaw, hindi maliwanag pa sa sinag ng araw na hindi ka talaga approve. Kasi bakit ka nga naman magpa-purchase para lang ma-boost yung iyong videos. Ba't kung magbabayad ng bots or kung ano man para ma-boost yung videos mo. It's a no. Next, how do users get to your site, mobile app, and or YouTube channel? How do you promote your content? This is my answer. You can just screenshot this and then rephrase your phrase. Next question, have you or your site, mobile app, and or YouTube channel ever violated the Adsense or Ad Manager program policies or terms and conditions? If so, how? This is my answer. You can just screenshot or whatever you want to do. Next, what changes will you implement to help improve ad traffic quality on your site, mobile app, and or YouTube channel? This is my answer. Tadaan! Screenshot nyo na lang ha, medyo mahaba yan. Next, please include any data from your site, mobile app, and or YouTube channel, traffic logs, or reports that indicate suspicious IP addresses, referrers, or requests which could explain invalid activity. This is my answer. Kopya, rephrase. Ayan. And then after kayo mag-fill up ang form, check nyo yung I have read the entire form, blah, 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 and then submit. Usually, kapag hindi sila nag-reply agad, meron silang email na, this email is confirming that we have received your email. We're just having a high volume of email, so blah, blah, blah. So, kapit kayo dun kasi may pag-asa pa. Pero, kapag nag-reply sa inyo agad, ng ilang minuto pala nag-reply na hindi kayo na-reinstate. Medyo, doon na kayo umiyak. Gawa na kayo ng bagong YouTube channel. Kaya ng ginawa ko. Or, siguro bago kayo mag-appear ulit, gawin nyo pa rin active yung channel nyo. Makikita ni YouTube na may potential yung channel natin at meron din silang pakinabang sa channel natin. Kagaya na nangyari sa channel ko. So, yun lang naman mga tao. Share ko lang sa inyo yung aking experience kung paano ako na-reinstate ulit after 4 months. Akala ko wala ng pag-asa yung YouTube channel ko luma na humigit kumulang 8K. Napaabutin ko to ng 10K talaga. Promise. Yes, that's all for today, mga tao. If you want more of my videos, don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell button para lagi kang updated sa aking mga videos. It's your teacher vlogger, Hanile. See you on my next vlog. Bye-bye!